Nababo Kabalen. Welcome to Pampanga. Yes, for today's vlog, nandito tayo sa Arayat, Pampanga to check out itong bagong bukas na CHONG'S Chicken Inasal. Wow guys, if you're into this kinds of food, and I'm sure marami sa inyo guys, natikman na tong CHONG'S Inasal. So if you wanna know more about this, samahan niyo po kami. So tara, let's go! So dito sa CHONG'S Chicken Inasal, ano yung mga choices mo? Pwede kang mag-chicken inasal, pwede kang mag-barbecue, pwede kang mag-sisig, at pwede kang mag-liempo. Okay? Let's talk about the prices. Ayan. Okay, so dito sa chicken inasal, ayan, ang paa ay only 90 pesos. Ayan, napakamura niya. Pecho ay 95 pesos only. It's the breast part. Yes, the breast part. Actually, masarap din yun. Kasi malaki yun eh. So, dito, ang 100 pesos mo, ayan, pasok na pasok. Ang rice ay yung 150, kaya sa mga masasarap na kumain dyan, ayan, 150 lang ang dalhin nyo. Busog na kayo. Muna mo yung nasita mo, ma'am? Ala na laman? Agisan de? Opo. Alright, so this is our table. Ayun guys, hello! So kasama natin ang buong Pampanga team of course. And ulit, no? Kasama natin ulit si Ma'am Gara. Pampanga Good News. And this is their CHONG'S Inasal Arayat. And I'm actually surprised, ang daming tao. This is a testament na talagang gusto nilang mga ganitong flavor ng mga inasal. So ayun nga guys, finally titikman na natin ulit ang mga pagkain dito sa CHONG'S Chicken Inasal. Actually, on our table, ito yung mga best seller nila. And at the same time, ito yung mga hinahanap ng mga taga dito sa may Arayat. Brother Mark, gutom na ako eh. Actually, excited ako kainin ulit yung mga favorites natin dito. Pero syempre, para mas masarap yung experience natin dito sa may CHONG'S Inasal, magkakamay tayo. Alright. And then, ito yung isa sa mga must-try din. Of course, sikat na sikat yung kanilang chicken oil. One for you, one for me. So, tikman na natin itong mga to. So dito guys, sa mga dining branches ni CHONG'S, you can actually have option of per stick. You can order one rice or unlimited rice. Para sa akin, mag-unlimited ka na, bro. Actually, dun na talaga natin masusulit yung kanilang CHONG'S Chicken Inasal. Sili coming in. So, syempre, hindi mawawala dyan yung kanilang mga unlimited soup tayo dito. Yan. So, pag kumain tayo ng inasal, sabayan natin ng mainit na sabaw. So, habang kumakain tayo, let's talk about the place naman. So, the place is napaka-simple lang. Open area siya, and this is good for family dining. Actually, mula kanina, hindi huminto yung mga tao. Puro family, groups, even couple pwede rin. I agree. Tried and tested. Masarap si CHONG'S. No? Nakilala siya all throughout Pampanga. As a matter of fact, so meron na silang Kabanatuan, hanggang Aurora. Ayan, so talagang nag-expand na rin sila. And they're open for franchise. Ayan. So there you have it. Congratulations Arayat for having another CHONG'S Chicken Inasal sa inyo. Very accessible po dahil just along the road, no? Yes, it is located dito sa may San Agustin Norte Highway, Arayat, Pampanga. Yun guys, and they're open from 10 a.m. and last order po nila is 9 p.m. dahil you can actually order yung mga drinks, you can chill. So up until 10 p.m. and sinaserve na po yun. And yeah, congratulations CHONG'S Inasal for another opening of your brand dito po sa may Arayat. If you are interested to know more about this, and please give this video a thumbs up, share it with your friends. We hope to see you in the next one. So that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys.